May mga halo po dito mga isda na galunggong, matambaka, tulingan, no? So, ang presyo po ay 120 per kilo. So, ang tilapia pa rin po dito, no? 80 pesos pa rin po ang per kilo. Good morning, bossing. So, yan po yung presyo ng mga tilapia Batangas. Sa malaki magkano? 90 pesos po sa mga malaking tilapia Batangas. So, shout out sa mga suki mo. Sa mga suki ko, salamat at patuloy ko at pagpili sa aking paninda. Ayun. Shout out po sa mga suki ni Lodi dito sa bayan ng Malabon Fish Market na tumatangkilik ng kanyang tilapyang Batangas. Magkano yung tulingan? 150 lang, idol. Ayun, 150 po yung per kilo ng tulingan. Ang alumahan natin dito. Ayun, 100 pesos. 70 pesos. Magkano? 220? 280. Medyo nabingi na tayo eh. 280 po sa per kilo ng mga yellowfin tuna na malalaki, no? So, lapitan natin yung kanilang mga inihiwa. Ayan, iba yan. Anong vlogger? Anong vlogger? Boss Lando Explorer po. So, yan po yung mga inihiwa na malaki na yellowfin tuna pesos. Boss, magkano na ngayon per kilo mo ng alimango? 500. Ayun, 500 pesos po, no? Na per kilo ng ating alimango. Ganda, sariwang-sariwa. Tsaka itlugan. Itlugan yung mga asuwas, no? Ito po yung mga tinatawag nating pitik. Sariwa din po yung ating mga pitik, no? Cream dory. Magkano sa ulo, bossing? 100 pesos. Dulong? 200 pesos na per kilo, no? Eh, sa laman naman ng cream dory, 160 pa rin po ang presyohan ng kanyang mga cream dory, no, na mabibili sa Malabon Fish Market. Ang hipon natin, mga bossing. Guys, ito po yung presyo, 280. Mas mababa po ang presyo ngayon ng hipon. Ay 130. Torsilyo natin napakaganda ay 140. 100 pesos naman po dito, oh. Yung mga dalagang bukid sa halagang 160. So, mababa po yung per kilo dito ng mga galunggong. Sa halagang 50 pesos per kilo. Etong ano mo, sagisi. 120 per kilo ng sagisi. E, binluan. 120 na rin ang per kilo. Bubuli. 120 rin ang presyo. Tumpukan po, 50 pesos sa mga tilapia. Ang ating pagi ay 100 pesos sa mga per kilo. Tapos yung barakuda po, 120 per kilo. Ang tanigi, magkano, Pasalan? 150 ang per kilo ng kanyang mga tanigi, no? Magkano naman lapu-lapu? 150 na. Primera, 200 pesos. 150 at 200 pesos, no? Alright, so update tayo dito sa Malabon Fish Market. Kasalukuyan po, ganito po yung sitwasyon ngayong araw po ng linggo. So mag-update tayo ng mga panibagong latag, panibagong presyo, at mag-aalam-alam pa tayo ng kanilang mga ibang latag na ibinebenta sa mga mamimili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, good morning, good morning, good morning. Ito po yung mga presyohan ng kanilang mga latag. Manggang hinog po natin ay 80 pesos na kilo. May mga halo po dito mga isda na galunggong, matambaka, tulingan, no?
So, ang presyo po ay 120 per kilo. Tapos yung mga tumpukan sa ibaba ng galunggong. Boss, magkano tumpukan mo? 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan po ng galunggong sa halagang 100 pesos. Meron po tayo nakikita dito na mga tuna scrap. Ang mga presyon po ay nagkakahalaga ng 280 per kilo. So yung presyo ng pompano natin dito ay 300 pesos. 130 po sa mga bangus dagupan kada piraso. So ang tilapia pa rin po dito, no? 80 pesos pa rin po ang per kilo. Good morning, bossing. So yan po yung presyo ng mga tilapia Batangas. Sa malaki magkano? 90 pesos po sa mga malaking tilapia Batangas. So shout out sa mga suki mo. Sa mga suki ko, salamat at patuloy po at pagkilig sa aking paninda. Ayun. Shout out pa sa mga suki ni Lodi dito sa bayan ng Malabon Fish Market na tumatangkilik ng kanyang tilapyang Batangas. Na Lodi, thank you. Salamat. Good morning. Shout out. Shout out po. Good morning. So dito tayo sa mga presyo, no? Sa mga presyo naman po dito ng mga isda. So lapitan natin yung mga per kilo ng kanilang mga latag na ibinebenta sa ating mga kababayan. So ganyan po ang mga kababayan po natin kung pagkaguluhan yung mga presyohan ng isda, no, na kanilang mga latag. Ang alumahan po ay 70 pesos na kilo. Yung mga galunggong po natin ay 150 per kilo. Yung mga golden pompano naman po natin 320. Ayun no. 260 daw yan, ginawang 150. Ipon. Ipon na naman. Ay, 61. Sobra pa, mami. Takot siguro, sabi ko, ako na ganito eh. Nagbago na sila. Natakot lang yun. Tama na rin yung bang. Magkano yung tulingan? 150 lang, idol. Yun, 150 po yung per kilo ng tulingan. Ang alumahan natin dito. 70 lang yan natin. Ayun, 100 pesos. Budget meal, 70. 70 pesos, no? Dito magkano daw? 150. 150 po ang per kilo. Mapaliit, mapalaki. 150 lang, boss. Maliit, malaki. 150 po ang per kilo. Eh dito, Diyan, 150 rin. 150. Puro 150 tayo, no? Sa kanilang mga bentahan ng isda sa ating mga mamimili sa Malabon Fish Market. Ano na dito ba? Pakain naman. Shout out mga katropa, no? So maraming mamimili si Black Mamba. Magkano presyo ng tulingan? 160 po ang per kilo ng tulingan. Ang gulyasan, no? 100 pesos na kilo. So shout out mga Lodi. Ayun. Magkano? 220? 280. Medyo nabingi na tayo eh. 280 po sa per kilo ng mga yellowfin tuna na malalaki, no? So lapitan natin yung kanilang mga hinihiwa. Ayan, iba yan. Yeah, anong vlogger? 190. Yeah, anong vlogger? Boss Lando Explorer po. So yan po yung mga hinihiwa na malaki na yellowfin tuna. So yan po yung ginagawa na po nilang scrap, no, na mabibili po sa halagang 280 na per kilo.
Black Mamba, thank you. Napakaganda po ng ating mangga, oh. So, ang mga per kilo po ay 70 pesos. Dito naman po ay 80 pesos per kilo ng mga mangga nating magaganda. Boss, good morning. Morning. So marami sa ating mga mamimili ang dumayo po dito ngayong araw po ng linggo. Dahil sa mga lataga, no? Ito magagandang mga alimango, ayan, no? Yung po mga alimango sa kay tinumpok po sa halagang 50 pesos. Boss, magkano na ngayon per kilo mo ng alimango? 500. Ayun, 500 pesos po, no? Na per kilo ng ating alimango. Boss, thank you, ha. Salamat. Ito yung mga isdang, mga danggit, no? Bossing, magkano yung bisugo mo? Up 280. Ganda ng ano, asuhos. Madalang to. Magkano kilo? Ganda, sariwang-sariwa. Tsaka itlugan. Itlugan yung mga asuhos, no? Ito po yung mga tinatawag nating pitik. Sariwa din po yung ating mga pitik, no? Ano po yan, no? Tatampal, tawagin. 160 ang per kilo, no? Ganda, oh. Madalang din tayo makakita ng mga ganyan, no, na palupihan dagat o tatampal na kung tawagin. Tapos mga tahong natin at talaba na inyong mabibili. Matataba po yung ating mga tahong at talaba dito. Ang presyohan ay 100 pesos pa din kada tabo. So shout out sa iyo, taho. Ayun, may 10, may 20 na taho na mabibili. Ayan, oh. Soya pa. Pampagising, taho. Oh, yan tama yan. Boss, thank you. Salamat. Ito yung mga dulong cream dory. Magkano sa ulo, bossing? 100 pesos. Dulong 200 pesos na per kilo, no? Eh, sa laman naman ng cream dory, 160 pa rin po ang presyohan ng kanyang mga cream dory, no, na mabibili sa Malabon Fish Market. Lahat na, oh, may mga isdang halo na siya, no? May danggit, may bakoko, malakapas. 100 pesos po lahat na. Magaganda ang hipon natin, mga bossing. Guys, ito po yung presyo, 280. Mas mababa po ang presyo ngayon ng hipon. 280 na per kilo. So kapon naghanap tayo ng mga hipon dito ay ang presyo ang 320, no? So ngayon 280 po, malaki po ang binaba, 40 pesos. 280 per kilo ng hipon. Sa talong po kahapon ay 70 pesos per kilo. Ngayon po ay 80 pesos. May pagtaas po ng 10 pesos. Si, 300 ka Ate Malu. Pasa o. Sabi ko Ate Malu ilang. Shout out Pango. So umahato po sa lataga ng Malabon Fish Market, no? Ang mga presyon ay ganun pa din. May tumaas, may bumaba ang kanilang mga presyo. Dito naman magkano per kilo? 280 lang yan. 280 rin. So 280 pa rin po yung nakita natin dito na presyohan ng hipon. Salamat.
Ito yung mga baby pugita. 150 per kilo. 270 naman po yung katabi na hipon, no? Ayan. 300 po sa per kilo ng hipon. So dito tayo, ito po yung mga bentahan no, na pinagkakaguluhan po yung kanilang mga latag. Boss Lando. Good morning. Ito po yung presyo ng alumahan. 160 po ang per kilo. 100 pesos sa gulyasan, 100 pesos po sa mga latag ng mga torsilyo. Shout out. Shout out, bossing. Good morning. Saan pa po kayo galing nito? Pampangan layo. So shout out po sa mga taga Pampanga. Salamat po, bossing. Enjoy po sa pamimili. Shout out po. So ganyan karami po yung mga tumayo dito ngayong araw po ng linggo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ang presyo po dito ng mga isdang alumahan ay 130. Torsilyo natin napakaganda ay 140. 100 pesos naman po dito. So yung mga kachareta natin ay 130 per kilo. Tapos yung mga salmon na local, no? 170 per kilo. So dito tayo, update naman natin yung mga presyo pa ng mga tilapiyang Batangas, no? So dito maraming mga bentahan ng tilapiyang Batangas. Pogi, shout out. Uy, shower out. So dito yung mga per kilo ng isdang tulingan sa halagang 120 per kilo. Good morning po. Tapos yung mga kilo ng tilapiyang Batangas ay 90 pesos ninyong mabibili. Per kilo ng alimasag 50 pesos. Na malalaking tilapia po ay per kilo 110 pesos. 100, 100. Yan po yung mga latag po nila sa presyuhan ng mga tilapiyang Batangas. So shout out sa ating mga masugid na manonood dito sa aking pagbablog sa Malabon Fish Market. At lagi talagang sumusubaybay, no? Dahil sa mga nalalaman nilang mga presyuhan ng mga isda na mabibili sa bayan po ng Malabon. So tuloy-tuloy pa rin po ang kanilang paglalatag ng kanilang mga bentahan po dito ng tulingan. Gusto nating sumalubong kaya lang medyo may build up lang po, no, dito sa ating mga mamimili sa Malabon Fish Market. Maglalakad na at isingit-singit tayo sa ating mga mamimili. Ito po yung mga alimangong bato. Ayan po. Alimangong bato po yan na sariwa at buhay na buhay po. Tapos sa mga per kilo naman po ng mga bentahan dito ng alimasag. So, ito yung mga presyo, no, ng alimasag na mabibili. 150 per kilo. 280 sa per kilo ng mga malalaki na hipon. 100 pesos sa mga alumahan. Bossing, malaki oh. Shout out, bossing. Good morning, good morning. So yan po yung mga latag nila, no? 280 sa per kilo ng hipon. Dito po ay 300 pesos. At napakasariwang mga dalagang bukid sa halagang 160. Ito, 280 naman po sa per kilo ng hipon. Poging-pogi, shout out. Unahan na kita. Bigyan mo akong kalate.
So, yan po yung mga presyo ng hipon. Inunahan ko na siya. So, mababa po yung per kilo dito ng mga galunggong. Sa halagang 50 pesos per kilo. Sulit ba kapan? Shout out! So, dito, shout out sa'yo, Pogi! Ayan o. Ayan, shout out kay Kagawad Eric Galliano. Shout out ng taga-Tondo. So, yan po naman dito, ang per kilo ay 80 pesos. Kilo ng galunggong. Ang laki na nga ng hipon, no? Masarap yan, ano? Lutong... Tempura, no? Pantempura. Bossing, thank you. Alright, so yun po yung mga updated natin ngayong araw ng linggo dito sa Malabon Fish Market. At talagang mura na ang mga presyo na inyong mabibili. Agaya na lang po nito, no? 160 po sa per kilo ng kanyang mga yellowfin tuna, 120 po sa gulyasan at 110 pesos na per kilo ng gulyasan. Ganyang kalalaki po yan, no, na inyong mabibili. Katok-katok lang po sa inyong pamimili. Shout out uli sa iyo, Tiyo. Shout out, DYJ. Ayun, shout out. Ang per kilo ng mga tulingan natin ay 80 pesos. Bangos. Walang per piraso per kilo? Per piraso. Magkano per piraso? 160. 130. Etong ano mo, sagisi? 120 lang kilo. 120 per kilo ng sagisi. Binluan? 120 na rin ang per kilo. Bubuli? 120 rin ang presyo. Shoutout na si Boss Mac. Shoutout na si Boss Mac. Okay na to. Shout out sa'yo, Boss Maki. Shout out. Okay na to. So, ganyan karami po yung mga mamimili, no? Na dumagsa o dumayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning. Per kilo dito ng hipon sa halagang 280 per kilo. Per kilo po ng mga taong 50 pesos. So, geng geng, shout out na naman sa'yo, Pogi. Geng geng, yeah boy, geng geng, shout out. 50 pesos, tumpok ng mga galunggong. Pinapanood ka, Boss Lando. Good morning po, good morning. Shout out po. Tuwan-tuwa siya eh. Kung kahapon ay medyo kaunti ang pumunta, pero mas ngayon, mas madami dahil araw po ngayon ng pamimili. Linggong-linggo po ngayon, no, dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ganyang karami ang mga mamimili po natin na dumayo. Geng geng, shout out. Sabi mo, okay. Sarap ng iniinom mo ha. Nay, 50, Boss Lando. ayan po, no, sa mga tumpukan po natin dito ay 50 pesos, no? Tinumpok na mga alimasag sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga isda, no, na nakikita nyo po, 150 po sa mga per kilo. Tumpukan po ng mga apahap o sapusa, 100 pesos tumpukan. 50 pesos sa mga galunggong, oh. Na madami na, no? Dito naman po yung mga per kilo na mga isdang pagi. May pating din po tayo dito. Kada piraso ay 100 pesos. Tumpukan po, 50 pesos sa mga tilapia. Ang ating pagi ay 100 pesos sa mga per kilo. Tapos yung barakuda po, 120.
per kilo. Ang tanigi magkano, Boss Alan? 150 ang per kilo ng kanyang mga tanigi, no? So, ang dami nilang isda yun, no? Yung mga isda na nakikita nyo po sa may bandang dulo, no? Yan po yung kanilang mga inilalatag dito sa kanilang latagan. So, yan po yung mga presyo naman po dito ng hipon, 300 pesos per kilo. Tumpukan ay 100 pesos. May 250 rin po na inyong mabibili. Ang kabasi po ay 50 pesos kada kilo. Torsilyo 120 at ang ating espada na sariwa ay 130 lang po ninyong mabibili. Ayan, ang mga presyo po natin, no? Sa gulyasan ay 100 pesos. Dumadagsa ang ating mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Ayan, nilatag na po ni Don Ramon. At may mga latag din tayo dito na gulyasan, lapu-lapu. So, shout out sa iyo, Jeff Baliw. Anak ni Don Ramon, shout out sa iyo, Jeff Baliw. Ayan po yung mga latag po dito ng Dalagang Bukid. Magkano naman lapu-lapu? Ito, 150. Na? Primera, 200 pesos. 150 at 200 pesos, no? So, ang ganda ng laman, no? Sa ganyan, Boss Gerald, magkano kilo? 150 lang. 150 po sa per kilo, no? Don Ramon, magkano naman yung Dalagang Bukid mo? 35. Ha? 35. Nagutom na si Don Ramon, kumain na ng ginatan. Ginatan! So, ayan po yung mga latag ng isdang bato. Meron po tayong rabbit fish. Boss Ed, magkano naman per kilo rito? Ayan, murang-mura. Tumpukan lang dito. Kasama niya. 100 lang din. Tumpok na 100, ang dami naman. Santa lang ito. Ay, 100 ng kilo. So, yan po yung tinumpok na galunggong, oh. Diyan, magkano tumpukan sa galunggong? 100 pesos, no, na tinumpok. Yung mga nakita nyo po dyan, yan, tumpukan na po yan. Hindi yata narinig. Gumanti na. Nakaganti tayo. May banat pala sa huli. So yan po yung mga presyo, no, ng kanilang mga latagan ng galunggong, tilapiyang Batangas at isdang bato na sa halagang 100 pesos. Pati ito po, yan. Yan po yung mga danggit o rabbit fish. Boss Ed, thank you. Ang ganda ng laman ng tuna, oh. Yan mga sagisi. Sagisi na kanilang mga latag dito, no? Shout out Boss Lando. Shout out po, good morning. Dito tayo, tumpukan. Boss, magkano tumpukan? Sandaan 100 pesos din. Ito po yung mga galunggong, oh. 2 kilo na yan sa halagang 100 pesos na kanilang tinumpok. Yan po yung mga salmon na local, no, na inyong mabibili. Ayan, tapos mga balsa galunggong. Ito naman po yung mga isdang bato na tinumpok. Bossing, good morning. Magkano naman yung 100 pesos mga tinumpok, oh? Labahita. So halo-halo na po, Dalagang Bukid na bato. Ito po yung tinatawag nilang Dalagang Bukid na bato. Saan? Ayan, nabigla sa kulay. Yan po ay 100 pesos lang po, no? Sandaan lang yan, guys. Sandaan. 4 na piraso yung sandaan. Bossing, thank you. Salamat.
Alright, so nakapag-update tayo dito sa may bandang dulo at padami na ng padami yung mga latag po nila ng isdang bato. Sa maraming nagtatanong po talaga kay Boss Lando Explorer kahit sa ating pagbablog, no? Dahil ang lugar po nito ay landmark po. Yan po yung City Hall na kulay gray. At ang lugar po nitong nilalakaran ko po ngayon ay itong kahabaan. Ito po yung FC Villa Street. Pag tumungo po kayo dito sa kahabaan naman po nito na binabaybay ko po, ito po yung lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Nandito ka pala sa tikilid. Makikita na ba ano, yung sa Potrero yung mga tropa ko. Okay. Sa mga taga-Potrero. Oo, ano dyan sa plastikan. Oo, maraming plastikan sa loob na yun. Yung mga warehouse. Oo. Bossing, thank you. Okay. Alright, so yun po, binigay ko na po yung address para i-wish nyo na lang po. Shout out na matuntun nyo po itong bayan po ng Malabon Fish Market. So grabe yung mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market, napakadami. Bumalik ako kahapon dito, nahanap kita. Bibili ko yung tilapia eh. Di ba nagtumpok ka? Nawala. Naubos agad yun, nasa may cooler. Sabi ko, okay na yun kasi magdadaing ako. Wala, napamahal patuloy ako. Customer na naman si Agustin ka kanina. Kasi nakikita rin niya sa vlog ni Boss Lando, mamunga daw tilapia sa kanya, pumunta. Kasigurado. Kasi daw niya napapanood. Napapanood daw niya mukha niya, kaya pumunta. Bumili. Hindi nagsasawa sa mukha ni Agustin pagka shout out eh. Sa vlog mo eh. Pumunta na kayo dito sa Malabon. Oo. Mura lang ang tilapia, 100. Magkano yung salmon na local? 150 ang per kilo. Tilapia, 100 na lang. 100 ang kilo. Bangus, 150 na lang isa. Kada piraso na bangus dagupan, no? So yun po yung mga presyo po dito ng mga latagan ng isda, bangus, salmon na lokal, tilapiyang Batangas. Ingat. Sige. So dito po tayo, no, sa latagan naman po ni Agustin Miraflores. Ang kanyang presyo ng tilapia ay 90 pesos na lang po per kilo. Dito magkano? 100 pesos sa tilapiyang Batangas. So hindi nagkakalayo yung 90 pesos at 100 pesos. Maliit lang siya ng konti pero okay at swabe. So shout out sa Agustin. So shout out sa iyo ha, yung pumunta sa iyo ditong customer mo. Na lagi ka raw napapanood sa vlog ni Boss Lando Explorer, shout out. Kung sino ka man at di man tayo nagkatagpo at nagkita rito sa bayan ng Malabon Fish Market, shout out sa pamilya mo at sa iyo. Lagi po tayo mag-iingat. Oo. Magkano yung presyo ng hipon? Mura lang. 260 na lang yan. Yun, 260 na per kilo ng hipon. Shout out kay Brian Flores. Shout out kay Brian Flores. Kadarating lang na shout out pa. My name is Ray. Iyan. Rain sa gabi. Brian sa kumaka.